Hala. Ay! Oh, wow! Hello guys! It's me, Marge! At nagpapalik na naman tayo sa ating channel. On this video, gagawa ako ng inspired look, inspired makeup sa ating current Miss Universe, Miss Catriona Gray, and the silver lining. Just. So yan, gagawa ako ng inspired look. So, without further ado here, okay, don't forget to prepare your tools, prepare your makeup, and then clean your face. Yes, mahalaga yan, okay? Please keep on watching. Okay? So, let's get started. So, ngayon, magpa-primer na tayo, guys. Ang favorite ko pa rin gamitin ang Master Prime by Face Studio Primer Base. Mga gusto niyang protektahan. Okay? O, ang pinaka-base talaga natin ay maglagay talaga tayo ng mga favorite nating moisturizer sa face para hindi tayo ma-dry. Okay, friend? Hindi mo matuyo. Thank you so much, boyfriend. And then, we're done to the primer. So, let's move forward now sa ating foundation ngayon. At ang gagamitin ko ay itong ating new oxygen technology ng L'Oreal Paris and infallible 24-hour fresh wear foundation. Yan, bagong-bago po siya. Nabili ko siya sa, dito lang banda, sa mga favorite nating department stores, sa mga favorite nating Matson, meron na rin po sila. O, yun. O, yan. Ang texture niya, syempre, runny, yan o. Runny, watery, liquidy, and everything. Yan, lagay lang natin siya sa mga favorite natin. Ito na siya. Nagsiset na siya. Nararamdaman ko na siya. Okay na. Usually talaga, dalawa na yung foundation ko ng L'Oreal. Runny talaga yung foundation nila. So, kung tapos na kayo sa coverage or kung happy na kayo sa coverage, please move forward na. Okay? So, next. So, ngayon magka-concealer naman tayo ngayon. Isa sa mga favorite ko din, product ng Maybelline, which is Age Rewind. Ito na siya. Gamit na gamit siya. Yan. Ganun lang ako mag-ano. Tapos dito rin, huwag na masyado. Kung oily yung noon nyo, huwag masyado, okay? Yan. Kung gusto nyo ma-highlight naman yung nose. And then yung panga. Ayan. Ayan. Kunting katahimikan lang. And then, let's move forward to the next process, which is, magsiseta rin tayo ng face natin. Gagamitin natin ito. And then, gagamit tayo ulit ng ating favorite na setting powder. Yes, itong ating NICHIDO in a creamy glow. Iset lang natin yung under eye. Let's move forward na. Kung tapos na kayo mag-set, gamit lang po ang spoolie natin again. Then, ano lang natin, i-brush up lang natin yung kilay natin. Kasi yung kilay niya, parang papansin ko, medyo parang arc. Ma-arc siya, beige. Ang gagawin kong pang kilay ngayon, guys, ay itong Fashion Bro Maybelline New York. Yes. Ano na kasi ng ano ko, kilay ko. So, yan, i-fill na natin siya, guys. Gagamit naman tayo nun. So, i-fill lang natin siya nito. Binalagyan lang natin. Okay? Tapos yung kilay niya, parang binrush up na lang dito sa dulo.
sa pinaka unahan. So, let's move forward na sa ating fifth part, which is mag-eyeshadow na tayo. Pero, bago ang lahat, mag-baking tayo kasi fall out siya, guys. Tsaka to ginagawa ko to kasi oily ako. Diba? Kung gusto niyo tumagal yung makeup nyo, hindi lang naman sa product yan. Dapat napipiling nyo kayo, guys. So, tapos na ako mag-bake. And then, let's move forward na. Ngayon, gagamitin ko ng mga eyeshadow. Maybelline New York Total Temptation. And then, Shadow Highlight Palette. So, guys, sa pag-eyeshadow, zoom in ko lang kayo, guys. So, guys, nagawa ito parang transition color siya, guys. Okay? So, ang gagamitin natin shade ay ito muna. Powdery lang siya, pero maganda to. Ayun, kita nyo, di ba? Nagilan natin siya dito, guys, ha? Oh, wow! In fairness, transition color pa lang yan, guys, ha? Then, mula dito sa ating outer, basta yung eyelid natin, papasok lamang tayo dun kasi yung nakikita ko dito. Recreate natin yung eyeshadow niya. Ganda. So, let's move forward na sa next transition color. Pero nakita ko dun, medyo dito sa baba, meron ditong dark brown. So, gagamitin ko to. Yan, powdery as usual. Yan, diba? Ayan. I'm a pro. Just. Ayan. Gawin nyo lang yun. Always. Hindi masyadong close ang eyes. And then, let's dive into it. Sa kabila naman tayo kukuha. Ayan. Yung dark. Black. Let's dive into it lang, guys. Doon lang ulit lagi sa dulo magsisimula, ah. Lagi lang sa dulo para mas intention color na dito. Gagamit lang tayo ng mas precise na salamin, yung magnifying glass. Kamukha ko na ba? Hoy, guys! Disclaimer pala, guys. Hindi ko magiging kamukha si Catriona Gray, okay? Yung mukhang yan is unique, okay? May kanya-kanya tayong face. Gagayahin lamang po natin kung paano ang mga estilo, kung paano siya mag-make. So, ito na naman po tayo nag-runny noise ng So, let's move forward na sa ating mga shimmer. Kasi parang nakita ko sa kanya na mayroon siyang shimmer dito banda. Then, parang konti na dito. So, gamit lang ulit ang ibang brush. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan. Bongga. Ayan, guys. Go happy na naman kayo sa kantap. And then, let's move forward to the tight liner. Liner lang din, guys. Sa loob, tight liner. Let's move forward again doon sa mga ano natin. Pero dito, guys, gagamit tayo ng mas manipis na brush. Where's my brush? Mga Sansan brush ko. Nasaan si Sansan? Si Sansan! Baka
kasi bash nyo ko rin Sansa naman talaga to eh. Oh, HBC. Ay, oh, HBC. Binigay ito sa akin. Sansan. Pero gagamitin ko dito. Ano ko mag-explain? Trust. Ganun ulit guys. Transition color lang din tayo ulit. Parang hindi naman siya masyado nagagay. Pero malalagay na rin tayo. Kasi inspired look na naman to guys. Dito parang hindi naman siya nakita guys. Gamit tayo pang brush. Gamit ang brush ito. And then after that, ito na tayo. Parang palapit siya ng palapit dun sa dulo. Catriona. Ano yun na. And the next na yung black. Next shade natin ay itong dark black. Actually, wala siyang pangalan. Tatawagan na lang natin siya. Si Braguda. Yan. Braguda shade. Number black. Color black. Yan. Tataas ko lang siya pa. Kung happy na kayo sa color, sa payoff, sa blending and everything, ilock nyo na siya. Gamit lamang ang liquid eyeliner ng Maybelline. Dito lang ulit lagi sa dulo para safe tayo guys. Okay? Kaya tayo nag-eyeliner para mas may kapitan yung mga false eyes natin. False eyelashes. Okay? Let's move forward na sa paglalagay ng eyelashes or yung mga false eyelashes natin, yung mga fake lashes nyo dyan, yung mga tinatago nyo, yung mga favorite nyo. At ako, ilalagay ko na din at magbabalik na ako. And then, tatapusin ko na rin yung sa kabila ko so we can proceed to the next process. Okay? So, I will be right back. Hello guys! I'm back! At nalagay ko na rin po ang aking left eye details. At kung napapansin nyo guys, naglagay na rin po ako ng ating favorite na eyelashes from Miniso. 119 pesos lang guys. Thick and long. Let's move forward now to the next process which is tatanggalin natin mga fallouts. And then after that, magkukontour tayo. Ayan. Yan sa forehead. So guys, since tapos na natin tanggalin yung ating mga setting powder, so isaset naman natin next yung ating eyeshadow para mas maganda at mas long wear siya. Okay? So gagamitin natin ang L'OREAL Paris Infallible Pro Spray Set. Hindi, nararamdaman ko siya na tumama siya sa mata ko. And then next na tayo, magpa-blush na tayo. At ang gagamitin natin habang nagsaset siya ay itong NICHIDO True Colors Collection Powder Blush. And by the way, cost 88 pesos lang to guys. Mini flame brush. And then napapansin ko sa kanya, ang kanyang blush lang ay dito lamang. Hindi siya masyadong mag-blush that day. Ito lang siya guys. And tapos na naman kayo kung happy na kayo dyan. Let's move forward now to contour. Ang gagamitin natin brush ay ito, angle brush, and ang gagamitin natin palette ay LA na naman. At ang gagamitin natin shade ay ito. Inuuna ko yung forehead. And then, dito lang. Ganyan lang. Kasi siya is tanning. Lahat nilalagyan ng contour. Ganito. And then, kung gusto niyo mag-nose line, guys, I'm so excited with this. Nose line, nose line, nose line.
Pwede rin siya pang nose line, guys. Gagamitin lang natin to. O kaya pag hindi pa kayo masyadong satisfied, pwede kayo magpunta rin dito. Okay? Eyebrow. Then, pababa. Kasi kung pasensya nyo na may peklat ako eh. Nang bata kasi ako, natalsikan niya ng apoy. Ayan, bata pa lang ako, naglalaro na ako ng apoy. Literal na apoy. And then, tapos na dyan, let's proceed to the highlighter, which is my favorite one as well. And then, same palette pa, gusto ko. Si Sansan. Guys, and then ilalagay natin siya dito. Medyo mataas lang ha. Huwag ningiti. Ay. I poked you. Baka maan tayo, guys. I'm so almost done. Okay? Put you on. So next, ang pang-lock natin, magli-lipstick na tayo, guys. At ang gagamitin natin lipstick, guys, ay ang CARELINE Matte Liquid Lipstick. And then, in the shade of In Bloom. And by the way, the price is I'm going to put on the description box below. Okay? Kasi dito, guys, medyo reddish siya. And then, glossy-glossy. Okay, matte tone. Meron tayong gagawin technique yan, guys. So, gagawin na natin siya. Let's dip into it. And guys, we're almost done. Siyempre, lalagyan natin siya ng konting gold dito. Ay, ng para-paraan. 101. Ayan, we're almost done, guys. At hindi ko na rin makita yung sarili sa bugdong. Sobrang kintat ko. At magpabalik naman ako, guys, sa isang parte. Tatalisin ko naman din aking final look. The new Miss Universe is Philippines. Hello guys! Welcome back! Oh my God! At guys, tapos na po tayo at ito na po yung ating final look. And then, hindi lang po dyan dahil okay na ba? Yan ang ating pasabog for today. Ang palikod ni Mayor. So guys, thank you so much sa pagtambay na naman dito sa ating channel. And then kung nagustuhan niyo po itong ating look for today, please don't forget to hit the like button para mas masaya. Okay? And please don't forget to subscribe to my channel if you want to support me. And please hit the bell button below para ma-notify ka sa mga next videos ko pa. And I'm so excited with it. Okay? And guys, thank you so much. Hindi ko na masyadong pinonggahan. See you on my next one. Okay?